itong nangyayari nga ito, hindi madali para sa akin. Dati-dati, ang saya-saya natin. Naalala mo pa ba nung tayo kinasal? Good afternoon, brothers and sisters. Tapno no theme song yu tantan dito dyan naradsak nga dayto iti aldaw han nga jay bumaybayag ket baka ti theme song yun to apo mga asika. Kat no nalpasan nga apo mga asika baka ti theme song yu kat kunin mo o Diyos. Et narigatan. Is nga ginayawang kayo, aginayat kayo kumaladtan, tapno iti kastada kayo. Iti mang ipakita nga orda kasayat ni Apo Isu Kristo iti simbahan. Ituloy tayo nga orda, awan ti agpukaw, awan ti agririta, ituloy tayo. Madandanagan ni Renut. After ng kasal, ang saya-saya natin. Pero ngayon, parang nag-iba na ang ihip ng hangin kasi para na tayong asot pusa. Paano hindi? Na nag-aaway, konting bagay, pinag-aawayan natin. Konting bagay, iiyak ka. Pag may ginawa kang pagkakamali, iiyak ka na lang. Ayaw ko naman nakikitang umiiyak ka. Ang sinasabi ko lang, lahat nung sinuweldo ko, lahat nung kinita ko sa pagsasayo, at sa aking garden, ibinigay ko lahat sa iyo. Pero anong ginawa mo? Inubos mo sa pagbibinggo na hindi ka man lang bumili ng sili. At yung bilin ko sa iyo na bumili ka ng aking muma, hindi mo pa nabili. Paano naman yan? Hindi naman. Hindi pwede. Hindi mo pa nagawa. Paano naman yan? Paano naman ako? Palagi ko na lang bang ipapaalala sa iyo na kailangan ko ng muma, bumili ka ng muma. Alam mo naman napaka-importante ng muma sa buhay ko. Bago pa tayo kinasal, di ba? Nagmumuma na ako. Tinanggap mo ako na nagmumuma. Minahal mo ako na nagmumuma. Alam mo yan, ngal-ngal ako ng ngal-ngal, di ba? Kung nakayaan mo akong patawarin, baka Patawad? Alam mo na palagi kitang pinapatawad. Ilang bisis nang hindi ka bumili ng muma, pinapatawad kita. Hanggang ngayon, andito pa rin ako. Diba alam mo naman kung bakit ako nagmumuma? Kasi, pampatigas ng ngipin yan, di ba? Tumitigas yung ngipin ko. Kayo na namang nanonood. Oo, ikaw. Iba na naman iniisip nyo. Ang sabi ko, pampatigas ng ngipin, hindi kung ano-anong tumitigas. Yan mali sa inyo eh. Hindi nyo pinapakinggan ng konti. Sabi ko, tigas, iba nang iniisip mo. meron pa ba? Ay, konti. Ay, konti na lang. Wala na. Finish na. Ubus na. Ano wala na? Hindi pwede yun. Hindi ako naniniwala. Wala na talaga. Kahit konti. Ang last, minalmal ko nung isang araw. Yun na yung last. Pero nakalino. Wala na talaga. Ito, tanungin mo yung tito mo. Sasabihin sa'yo. Di ba wala na? Paano masabi? Ayan na naman. Nagsisinungaling ka na naman eh. Bakit yung mama mo ba, bumili ka ba ng bago? Binayaran mo ba? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. So hindi ka amen. Eh, paano ko naman aminin yun? Malabong kausap itong tito mo. Kalbo nga talaga. Hindi na naman. Oo, mahal ko. Tawad na, papatawarin na naman kita. Halika nga dito, hug nga tayo. Wala yun, kunting bagay lang yun. I love you. Invite us home, kinajawan.
iya semak Jutaan bingayan Nentuimu Mu inaw awan Inanusan kong Sing-sing ke Cuma babadiwan Itaw gadi Lemat mo patiyan Nahaibili Nampangkap ni ayah Bung ugat cakan siya Aja puso Karusun si